video ever because we are doing a okay muna, ako nga nag-i-intro eh. We are going to do a seafood mukbang. So, ang dami naming seafood. O, diba, Pak? Tignan mo gano'ng kalaki. Mas malaki pa kay Mona. Tapos meron kaming rice. Di pa din mawala. So, kasi hindi kami makakain ng seafood na walang kanin. Hindi naman ata nila makita yung sauce eh. Oh, hindi ko makita. Eh, bulag ka. Ayaw mo magsalamin eh. Para maganda ka. Para malaman Lagi ang pinapaganda nanay ko. Ba't kinakasalamin sa gusto mo lang ako lamangan. Sabihin mo na yung totoo. Spicy sauce na galing sa boiling crab. Favorite ko to sobra. As in, nalaglag yung panty ko. Nung kinain ko siya, sabi ko, shit. Ito yung... Hindi ba nalaglag yung bra mo? Wala ako, bra. Wala ako iba, bra. Hindi nakatantay. Sarap. Sarap. Ano ba ay meron? Kasi yung sauce niya medyo maanghang. Tapos merong patatas. Init. For Ivana, how's Mona as your younger sister? And for Mona, how's Ivana as your older sister? Okay lang. Hindi, yung totoo. She's the best. Wow. Yun na yun. Ayun na yun. Huwag ka na mag-antay ng madramang ano. Hindi ako. Ingit sana ako. Hindi ate. Super. Narinig mo yung boses ko. Manginig mo. Hindi ate. Ayusin mo yung sagot mo ah. May crab ka. The best ate kasi... Oo, ka lang gumaya sa ano ko. Hindi. Wala ka Kasi mang may sa... explanation ako. Eh, wala. Hindi ka pwedeng gumaya sa sagot ko. Walang ganun. Copyright yun. May copyright claim ka ba dun? Yung pinaka-amazing na ate. Oh, ayan na. Na I could ask for kasi sobrang... Ito sa akin. Si sobrang supportive niya. Ano yan? Tinuturuan niya ako para maging, better person,